Welcome to YS Online. Ako po si Dice, coming to you from the Suzuki Nihongo Learning Center in Quezon City, the Philippines. If you're new to this channel, check out our lesson library for your Japanese lessons in Tagalog. Last lesson, natutunan natin ang kung paano mag-describe ng nouns. Gumamit tayo ng sentence or phrase with verbs to modify and describe nouns. In today's lesson, gagamitin natin ang plain form sa iba't ibang sentence patterns. Now, if you'd like a refresher on the plain forms, click the link below. Ngayong araw, matututunan natin kung paano gamitin ang plain form toki sa sentence. So for today's lesson, malalaman natin ang paggamit nito in sentences with verbs, adjectives, nouns, and completion of nouns. Make sure to take some notes and feel free to rewind if you need clarifications on our lesson. So, are you ready to learn Japanese in Tagalog? Alright, let's go! Ang toki ay isang Japanese word that refers to oras o panahon, pero sa ngayon gagamitin natin siya para makabuo ng mga pang-uusap na ginagamitan ng mga salitang kapag at noong. In English, toki means when. Umpisahan natin sa verbs. Let's start with learning how to use toki with verbs. Halimbawa, gusto natin sabihin na kapag kumakain ako ng sushi, gumagamit ako ng chopsticks. In English, the sentence is, when I eat sushi, I use chopsticks. To eat or kumain is tabemasu. To use or gumamit is tsukaimasu. At ang chopsticks naman ay hashi. Kung mapapansin nyo, dalawa ang sentence natin. Una ay kapag kumakain ako ng sushi. Ang sumunod naman ay gumagamit ako ng chopsticks. So ganito lang ang gagawin natin. Sundan lang natin ang pattern na ito. Verb, dictionary form, toki, then the main sentence. First, gawin muna nating plain form ang verb tabemasu, so magiging taberu. Ito na ngayon ang dudugtungan natin ng toki. So, ayan, taberu toki, ang ibig sabihin niya ay kapag kumakain. Ngayon, nakuha na natin ang plain form ng verb at alam na rin natin kung saan ilalagay si toki. Kumpletuhin na natin ang sentence. Ang first sentence kung saan natin idudugtong si toki ay tuwing kumakain ako ng sushi. Ang topic natin ay si ako. Kaya magiging watashi wa, then ang plain form verb toki, sushi wo taberu toki. Isusunod natin yung second sentence which is gumagamit ako ng chopsticks, so that in Japanese is hashi wo tsukaimasu. Ngayon, pagsamahin na natin sila sa isang sentence na watashi wa sushi wo taberu toki hashi wo tsukaimasu. Watashi wa sushi wo taberu toki hashi wo tsukaimasu. Di ba? Madali lang? Alright, so let's think in the negative term naman. Pwede mo natin gamitan ng plain form negative ang toki? Of course, pwede. Gamitin lang natin ang pattern na ito. Verb nai form, toki, main sentence, in the negative tense. So halimbawa, gusto nating sabihin na kapag walang pera, hindi ako lumalabas ng bahay. Or, when I do not have money, I do not leave my house. Kayo din ba ganon? Kaya pala, hindi ako lumalabas ng bahay ngayon eh. Anyway. Ang plain negative form ng arimasen ay nai. Idudugtungan natin ng toki. So, that in Japanese is okane ga nai toki. So that's our first part. Then we have our main sentence which is ie wo dekakemasen. So, walang pera in Japanese is okane ga arimasen. Bahay is ie. And hindi lumalabas is dekakemasen. Sundan lang natin ang pattern, gawin muna nating plain negative ang verb natin sa first sentence which is okane ga arimasen. I-connect na natin yung dalawang sentence, that becomes okane ga nai toki, ie wo dekakemasen. Okane ga nai toki, ie wo dekakemasen. Next naman, let's look at how to use toki with adjectives. Gamitin naman natin ang toki sa adjectives. Paano naman kung ang sentence natin ay ganito? Sa panahong malamig, umiinom ako ng kape. When it is cold, I drink coffee. Malamig is samui
ito ang isang e-adjective, right? Inom ay nomimasu. At ang kape naman ay kohi in Japanese. Katulad sa una nating example, dalawang sentence na naman siya. So, ano ang gagawin natin? Gagawin lang natin plain form ang adjective na samui, then idudugtong natin ang toki sa huli, at ito ay magiging samui toki. Sa panahong malamig. Di ba simple lang siya? Basta susundan lang natin ang grammar pattern na ito, e-adjective, toki, main sentence. Ngayon, kumpletuhin na natin ang sentence. Sa panahong malamig is samui toki. Then, yung next sentence natin para makompleto na, umiinom ako ng kape, kohi o nomimasu. So, i-connect natin ito sa isang sentence that becomes samui toki, kohi o nomimasu. Samui toki, kohi o nomimasu. Alright, let's try naman yung na adjective. Halimbawa, gusto natin sabihin na kapag ako ay may bakanteng oras, nag-aaral ako ng Japanese language. When I have free time, I study Japanese. Free time or bakanteng oras ay hima na. Nag-aaral or to study ay benkyou shimasu. Sundan lang natin ang pattern na ito, na adjective, na toki, main sentence. Kapag na adjective, lalagyan lang ng na ending sa first sentence which is hima. Kaya siya ay magiging hima na. Then, we add toki. Kaya siya nagiging hima na toki. So, ngayon nagawa na natin ang pattern para sa na adjective, kumpletuhin na natin ang sentence. Kapag ako ay may bakanteng oras, ay hima na toki. Next sentence natin is, nag-aaral ako ng Japanese language. Nihongo o benkyou shimasu. Okay, pagsamasamahin natin sa isang sentence, this becomes hima na toki, nihongo o benkyou shimasu. Hima na toki, nihongo o benkyou shimasu. Easy, di ba? Next naman, let's use toki with nouns. Para naman sa nouns, kailangan lagyan ng particle no ng ang noun bago ang word na toki para makonect ang dalawang word na ito. Sundan natin ang pattern na noun no toki, main sentence. Halimbawa, nung ako ay bata pa, madalas akong nanonood ng anime. Kung matatandaan natin, ginagamit natin ang toki as noong. So, in Japanese, ang bata or child ay kodomo. Nood or to watch ay mimasu. At ang madalas naman or often in English is yoku. First, i-identify natin ang noun sa sentence. So, the noun in the sentence is kodomo. And lalagyan natin ng no bago idugtong ang toki. So, the first part of our sentence is kodomo no toki. Since ang sentence natin ay nangyari na in the past, gagamit tayo ng past form ng verb sa main sentence. Okay, madalas akong nanonood ng anime. So, magiging ganito siya. Yoku anime o mimashita. Yoku anime o mimashita. So, nasundan ba natin ito? Ngayon, kumpletuhin na natin ang sentence, magiging ganito siya. Watashi wa kodomo no toki yoku anime o mimashita. Watashi wa kodomo no toki yoku anime o mimashita. Alright, so kaya na natin mag-construct ng Japanese sentences gamit ang toki. Marunong na tayo gamitin ito with verbs, adjectives, and nouns. Next topic natin is about completion of action using toki. Ang ta form ay tinatawag na plain past form. So, ibig sabihin lang nito ay tapos na or nangyari na ang action. So, ang pattern verb ta form, toki, main sentence. Ito ay when I verb, main sentence in English. Halimbawa, when I went to school, I bought bread. Bought bread is pan o kaimashita. And went to school is gakkou e ikimashita. Sundan natin ang pattern. Ang unang sentence natin ay dapat naka-plain past form. So, ang ta form ng ikimashita ay itta. Then, idudugtong na natin ang toki. So, kumpletuhin natin ang sentence. Gakkou e itta toki, pan o kaimashita. Gakkou e itta toki,
paon o kaimashita. Sa example natin, nangyari ang action nung nakarating tayo sa school. So, pwedeng doon na siya mismo sa school canteen bumili ng tinapay, di ba? Okay? Naintindi ba? Para mas malinaw, isa pang example tayo. When I went home, I washed my clothes. Washed clothes is sentaku shimashita. Right? So, sundan natin ang pattern. Gawin nating plain form ang kairimashita and magiging kaeta. Then, idudugtong na ang toki. So, kaeta toki. Then, idudugtong na natin ang next sentence, sentaku shimashita. So, that becomes uchi ni kaeta toki, sentaku shimashita. Uchi ni kaeta toki, sentaku shimashita. Okay, mas malinaw na, di ba? Alright, so now, kayo naman, subukan ninyong gumawa ng sentence gamit ang mga sentence patterns na natututunan natin ngayon. I-translate ang mga sentences na ito in your notebooks and write your answers in the comment section below. When I'm free, I read manga. When I eat sushi, I use chopsticks. When I play soccer, I sweat. When I woke up, I brushed my teeth. When I came home, I ate dinner. Make sure to write your answers in the comment section below. And that's it for us at YS Online today. Thank you very much for watching as always, and if you like this video, be sure to hit that subscribe button and share this video with your friends who might be interested to learn more about the Japanese language. For our full YS Online members out there, we have quizzes and other review materials for you to go through para ma-absorb ninyo ang natututunan natin sa mga lessons natin dito. So, be sure to take those quizzes. If you're interested in becoming a full member for our online program, be sure to check us out at www.ysnlc.com. Stay tuned to our next video. Gagamitin natin ang pinag-aralan natin ngayon para gumawa ng mga additional sentences. For YS Online, my name is Dice. Ja, mata ne.